Yan mga boss, bukusok ba ito na yung napanauta panglakan ng bang si Phil Paviao na ngayon naman yung nakalong kanakalago mga kaya kumiyaman na mo na ikat taplakan na yan. Kaya na ako nakakita umang legit na sa mga boss ontong kasulag din kita ko area yan itong kasulag nakita law. So tikong ko na ining i-try ko i-dilo try ko kasi nasa nyo tik-tik kita man. Luway lista ini air ya. Ay tara nakawa. Lumag kita kasilungan mga boss. So yan ang kita kumunya na. Ayan mga boss yung view. Singgo Sintara. Ngayon sa kalang kang Scarlet Island. Papamay iwan sin tao siya. Yo naman na long tapul. Lukos. Yung kasi may rock formation lang tara hindi ako ano, tindukan ko. Ma rock formation din di. Gamot ka ito niya. Wow. So naman kita long tamat parulit to isa. Ay. Tak mo mali takalan dugol-dugol pa naman teknik. Okay, sab kita mga boss, dampal pa doon sa harapan si Pak. Ayan. Kaya kuranta mo nilang ito kami nagkungka. Sa mga pangmalakasan. Grabe pa rin. Tara. So yan kita mga boss, mga master nakasukpag yan ng Tara. Ayun na yan. Basta lang taga pamaywan. Noon din sa vlog na rin doon. Akan nila lang lang video na rin doon. Page ta. Tawa doon na channel. Hindi mga panayawan na nagpaminit. Kaya nagjajamming kami sa mga pangmalakasan, mga tropa ready. Hi! Yan, mga batatara pangmalakasan yan, mga boss. Hello! Yari kayo may tara ba mga boss? Iuhaw na ako, ito ko long time. Sabing kabataan, mamiya ko tubig. Para inuman, pasal ka mo sa kami long time. Kasi mapasok mga boss, kailangan matod ko inuman tubig, mga pangmalakasan. Kita yung sisimilong sila nga subs ko para isabatin niya. Bali kita kapuran to si Suwa. Bangga mo. Yan yung kawatan, kaya nga ano kita, kamihan ko tubig. So lang nalaka ko, di biyan tubig. Pangayon nila na dyan ko, so sila hindi lang ko lang tubig. So di sina? Tara. Titibaw na sinamon kilo kong kukain na. So manggawa ko lumang ito pa na kasi malaw na. Advice ko lang kanyo mga boss, mga master bang kung malaw magpaputi. Dadya kong matutubig.
Diba silong ta mga makon biyan. Grabe silong mapi sukuhaw kasi napunta sa suba. Yan, layo sinyo magta mga boss. Ito ang budbud niya. Kita niyo yung bud niya? Ayan, natikat tayo sab. Pero na kita mga boss, mampay-pahikan. Tiga tatakain na. Ayan. Kita na mga boss, binsa na panawpay kay hagad kapakombe ni sa wabsin na mahablo siya. Mikiting kuan, chinelas. So kabatuhan na si Minindi. Kamunin lang tin dul sab sintara. Yan. Kat maripan sipak. Ang panahon na isabi ni. Dagat-dagat. Ito pa yung panayapan na mo ha. Na. May kasigpit muli mi bot sinamang tara-tara maripan sipak. Grabe mapato pag-ubos. Alam ko makawang kumanaw awan mahablo awan dati niya masigpit panawan sa sinamon mati ko mga timuto ni pagkawati pa sa kapaturan maladugtan kayo na lalabay with karil ko ganyan pa mga boss mga master mga pangmalakasan. Yan, best experience sa Bendia Tara. Minsan ang mga boss. Siya si Inggi kantay ni Biao Tara. Okay. Ito siya Laminusa. Laminusa. Grabe naman ito. Pasok na kami. Pero grabe layo. Pasok na. Muling karayo isab. At least na experience ko yung long time being. Kita nyo na. So mapagandaan nyo na mga boss. Isang kumulong tabayan. Isang bulong tamamasyan mo rin. Di para sa siminton labayan. Latin bato ni Marini ha. Yan ha. Gam-gam na isap. Ilagay ng mga boss di matong. Grabe ko. Laul. At ako lang pa sagbutin niya. Magsukula kita sa video ito. Kasi experience ko rin hindi malingkat. Even sin long tawang pulmo pa maripan sa pagsinamon long taray ni malayo siya iwan sin masigpit paglalawayan mapato ubos long tam makuan sunod mahablo malandog para sin malalong kalawom kapakawan ko magpanaw. Ayan mga boss mga master waitin mga best experience iwan sin sa batukain natin na magdaga mo tutubig mga biyat mag-adventure ko mo ni iwan sin mamakan para natin rin kamutod sa bakil mapang malakasan. Yan, munin long time cashier ko kanyo. Muling ka tintara. Sa way, ma-advise ko rin lang dati na pumaykuhan pag beach on. Ito si mga
Mausman Beach din kasi bangin na wayron dahil siya ready. Dan libot ko ng mintaran. Okay mga boss. Okay, magsukutan pa tayo. Kanila yun hindi yan. Ba't nang kataw nagbahagi? Doon na dyan. Si may nap.